biglang umulan, kinuha ko kaagad yung mga nasa sa edge ng aming garden. Diyos ko, nanonood akong video ng film. Grabe. Oh, nagkatumbahan. Oh my God. Oh. My God. Biro mo yan, bigla na lang gumaan ang hangin at ganyan na ang nangyari. Ha? May gulay. Basa na ako ng ulan kasi dinalaw ko dito. Awa naman ng Diyos, wala naman. Kasi natambaran ko dito, nandun si Edgar. Naku, yung sili ko. Yung sili. Ito, dito ako kumukuha ng sili. Natumba. Grabe. Oh, Diyos ko. Nabiyak yung Samia. Saan ka na? Saan mo nilagay? Nabak na natin yung mga... Nabiyak, oh. Nabuak, oh. Nilagay ko doon. Saan? Doon. Kasi pinatayo ko. May gulay naman. Puti na lang, hindi natumba lahat. Dumaan ang napakalakas ng bigla na lang na in a blink. Ang sarap-sarap ng panood ko ng TV. Biyak-biyak yun, si Samia. Ay, salamat, hindi naman nabali ang dahon. Ah, Diyos ko. Kawahan mo kami. My Lord God. Talaga naman. Grabe naman yung hangin na yun. Ninervyos ako. Nabigla ako. Grabe. Oh, dito kanina, natambaran ko, nangatumba ito. Ito, lahat ito. Buti na lang at hindi na hindi na nga bali. Diyos ko. Itong bagyong karding na ito, antindi, grabe. Oh Lord. Kaya nga. Ito baka mamaya, hindi naman siguro basta-basta, no? Oo nga. Ang nervyos ko, ang lakas naman nun. Oh my God. Tuloy-tuloy na. Oh my God. Tuloy-tuloy na. Ayan, ibinaba niya ito kasi delikado. Oh Lord. Oh my God. Ay, salamat. Ang balita, kaninang umaga, yung darating ang bagyo, bukas, Monday. Ngayon is Sunday, of course. Sunday ngayon, at dumating yung hangin na yun, bigla-bigla, 5:10 PM. Grabe. Yung biglang bagwis, whoosh, gumanon, tapos pagtingin ko may bumagsak. Kasi nanonood akong TV diyan sa taas. Ay, salamat at hindi naman na Ay, natumba rin? Ayun, natumba din. Oh my God, idikit mo sa papaya para hindi siya i-cover mo. Si John Stoney ay. Grabe guys, sobra naman. Ano ba yan? Ang hagupit ni Karding mantindi. Biro mo yun, na-damage na yung yung lagayan ni Zamia. Grabe yan. Samia. Dito din. May natumba din. Papa. May natumba din dito. Aray ko. Grabe, tinumba niya yan. Ang bigat na nga Tumbahin pa niya. Oh my God. Dapat tayo sa Petit Jungle 2 kung may natumba. Bisitahin lang natin guys. Kasi doon talaga natumba Dito sa kabila, nandito rin yung malaking Popeye. Ayan. Awa naman ng Diyos, wala naman. Doon sa kabila, marami. Ang dami natumba doon, kaya ninervyos ako. Sana naman, wala. Diyos ko, sana naman. Umalis na yung bagyong yan. Sabi nila, Monday daw darating. Huwag nang dumating. Dapat matunaw na siya sa dagat. Wala nang mapinsala. Oh, awa naman. Ay, ito. Ay, hindi naman natumba ito. Ganyan lang talaga yan. Wala naman. Ay, Diyos ko na lang ko. Nakakalungkot naman kung may sa mga tanim. Naku, katulad nung bagyong Odette. Kasi nakakaawa sila Ngayon pa nagumanda na yung mga yan, namulaklak na. Ingat kayo mga plants ha. Ingat ha. Ingat kayo ha. Kawawa naman ang mga plants na ito. Kawawa naman.
Ipapasok ko na kaya ito. Kasi mahaba siya. Daming bunga ng sili. Oh, pero hindi pa hinog. Ayan, oh, ang lalaki. Hi everyone. Tingnan nyo, oh, ang lalaki na ng tanim namin. Very nice. Nagpakita ako konti kasi alam nyo, ako ang nagluto kanina, kaya lang nabisi ako, kaya pinaluto ko si Edgar. Kaya yan, siyang nagluto. At sa dun sa nagko-comment na wala akong papel dito sa video, ay alam nyo, itong channel na ito ay channel ng family namin. Kaming lahat ay pwedeng bumida dito. Okay? So walang ganunan, ha? Huwag naman masama ang ugali at lagi na lang kayong galit. Mahanap ng ikagagalit, huwag magalit. Ganan ang loob para sa ganun gumaan ang buhay at para masaya, 'di ba? Masaya pagka magaan ang loob mo, masaya. Ganun, 'di ba? Alam mo, pandemic, ang daming problema kung iisipin mo lang, hindi matapos ang isang araw, isang gabi, isang buwan, isang taon na iisipin 'yan. Pero tayo ay magpakasaya, okay? Kailangan yung ganon, spend your days enjoying life, appreciate God's gifts, ang ganon, para sa ganon ay sumaya, masaya naman tayo, di ba? Dali mo, Ari. Nangawalan lang? Ay, pangaon mo sabaw ra. Way luto nong. Ha? Okay ra. Ka din? Matulog ka? Bye-bye! Kamang bye-bye! Ka din? Natulog ka? Uy, sweet sila! Uy, sweet sila! Nauuhaw yata. Nauuhaw yata.